Hi guys! Welcome to our channel! And welcome to our video. Hi guys! Welcome to our channel! And welcome to our video. Ate Taki here and... Nana here and Aash. Okay, so ano gagawin natin today na? Okay, so for today, mag-unboxing lang tayo ng mga essentials for skincare. Dalo na natin Taki kasi last week, para siyang nagkaroon ng dry skin, yung kalyo sa paa na nag-crack. Kaya parang nagsugat siya ng malalim. So, binila ko siya ngayon ng lotion. Tingin lang ako ng lotion. Konti lang naman. So, let's start. Konti lang naman to. Ito lang naman yung box na to. Tapos ito. Addicted ako ngayon sa mga skincare. So, ito. Mag-unbox na tayo. Ayan. Maganda sa Watson's, guys. Pag within Metro Manila, mga within the day, depende, may cut-off time sila. Madi-deliver within the day yung order nyo. And then, kapag sa labas naman, outside Metro Manila, except for the Cavite Rizal, it will take 1 to 3 days. Other area, 3 to 5 days. And good thing kasi, once na maka-worth 2,500 ka, free na yung shipping. So, yung worth na napamili ko ay nasa 2,736. So, let's start. So, ito, more on talaga sa mga skincare lang talaga. Kasi nga, yun talaga yung addict kami. Hindi kasi para sa akin, mas lalo na yung balat ko, medyo sensitive. Excuse na lang sa mga aking mga junaks. Okay, so ito, ang ganit lang siya. Aveeno, yung first is Aveeno Baby. Aveeno Baby Soothing Relief Moisture Cream. Ito yung Natural Colloidal Oatmeal. So, para maganda talaga siya sa dry and sensitive skin. So, titignan ko yung ingredients. Alright. Open natin. Ano to? May free na Cetaphil. Ay, hindi kasi sinama na sa isang cup. Ayan. Alright. At itaki lotion, no? Para sa fit mo din. Kasi ganito yung naging itsura ng fit niya. Papakita. Okay. Maganda siya naka-foil. Wala siyang amoy. Light, napaka-light lang. Tapos talaga siya, heavy moist talaga siya. So, sa Aveeno Baby Soothing Relief Moisture Cream, it is 690 pesos. So, 690 pesos siya. So, next is Cetaphil Baby. Yan. Cetaphil Baby Gentle Cleansing Bar. 127. So, ito, pwede ko na rin siyang gamitin. Since, siya, dahil gentle lang siya. At yung balat ko rin ngayon, since yung cause ng mga hormonal changes dahil pregnant, nagda-dry talaga. So, pwede ko siyang itinakayin. So, aside from that, next, open natin ito. Ang sarap kasi mamili, no? Oh, yes. Next is our Fresh from Hair Lab. Oh, medyo siya.
Milk siya. Serum shampoo. Shampoo. And it's good. What will it that? Ha? Amin natin. What will it that? So, itong ayun ako, milk siya. With double boost argan. So, for this one, para dito sa Hair Lab, 199 lang. Nakasale kasi ito eh. Let's try. Kamay natin. Ang bango. Oh, may jelly is. Nakabango. You wanna use this tomorrow? Yes. And that's Bango, for room. Bango, my sweet. Is it a bathroom? Yes, this is for bathroom. Can I get the soap? It's a shampoo, milk shampoo. Can I get the soap? Say hi to them. Say hi. Say hi. Baby. Opo. But the door, Titi Patty. That's Opo. for the bathroom. It makes us well. This is for hair. Say hi, Aash. I put it back. Later next naman is fresh yung from Skin Lab. Yung 98% tomato glass skin. So, para yun sa, for sleeping pack. At ito ay 209 pesos. Matagal naman na din sa akin yung mga ganito. At ito ay safe naman because dye-free, paraben-free, mineral-free, and benzophenone-free. So, safe. Pwede naman sa spring. And Nicole. That's the tomato glass skin. am the plant. Next naman, fresh from Skin Lab. I am the plant Ang kanilang Jeju Hello, Aloe I'm the Eyes. champ. I plant. They're friends. So, this is for facial scrub naman. So, ito naman kanilang Jeju Aloe Eyes. This is 199 pesos din. Kamay natin. You can smell? Does it smell good? Say to them, it smells good. It smells good. Ang maganda pa sa Skin Lab kasi naka-foil din. Bango. Dati pa naman din, guys. Talagang gawin ko na rin yung binigay. So, meron silang safe ingredient na present din sa Elana Minerals. Yung Centella Asiatica. Ayan. So, for this, Jeju Aloe is 199 pesos. Then, last from Watson's. Oh, okay guys. Nag-assume ako na free. Hindi siya free. Ito ay 499 pesos. Shade number 3. Try nga na. Hello. And the Very. Tingnan natin yung everyone. Look me. Wow, you're my baby. Say hi. Hi. Tingnan natin yung shade. Welcome. Yung shade. Oh, at Hey, nakasingle hello, siya. everyone. Hello. Hello. Hello, everyone. Let's see kung bagay sa akin. Hello, everyone. Okay lang naman yung amoy. Medyo ano lang siya. Lightweight lang ba ito? No. Medyo malablaw yung ano niya. Kanyang Hello, I need the water. texture. Kaya natin. Where mommy and mommy. I am teaching me. Hello. So, hindi naman ako masyado naglagay ng foundation. Dahil nga nasabi ko ng una. Hindi ako masyado nagpa-foundation. Pero okay ah. Kahit manipis yung nalagay ko tayo. Ngayon na ulit. Ngayon na ulit yung nalagay na ganito. See? Po. There are new friends. Nga,
natin kung may difference kapag nandito. On this side. So, lightweight lang siya. Uy, parang sakto nga sa shade ko yung shade number 3. Ganda oh. Oh, diba? May pinag-iba ba? Mabango. Mabango siya. Ay, pwede. Pwede. Lagyan natin din yung pwede. Try mo din. Naglinis naman ako ng kanina. See? Don't open it, anak, ha? Animal. Kamay lang talaga. Uy, ang ganda. Carry lang. Mag-ano siya sa mukha. Daddy, no. Okay lang naman. I want to say, but Okay lang siya. So, next is yung ating zalora. So, for this one, ito, yung from Elana Cosmetics. In-order ko siya through Zalora. Ayan, naka-bubble wrap pa siya. So, nakalagay siya. Ito ay yung kanilang loose mineral foundation. Ayan, loose mineral foundation in the shades of fresh vanilla. French vanilla. Dito kailangan ko talaga dito ng brush. Naka-dry na siya. Pero may available din dito na refill. Na-refill na lang. Ayan, so, ang sa Elana talaga, Elana Minerals, talagang more on organic and vegan. And then, ang maganda sa kanila, pwede rin sa Freddy Moms. So, yung ganito, nasa 749 pesos din. Galing doon ng English nila. Daddy, pine. Okay, yun na. Daddy, pine. Daddy. Ay, ang ganda. Tingnan niyo ang ganda ng foundation. So, wala na akong choice. Kailangan ko na bumili ng mga makeup brush. Dahil dito. And next naman, last ko na lang. Tingi daw ate. Ito na po, meron pa dito. Oh. Masyado siya nagtatranslucent sa akin. Okay, and next is napapansin niyo na medyo parang nag-light na yung microblade ko. Kaya pumili na rin ako nag-order na rin ako ng Maybelline New York Define and Blend Brow Pen. And it is 249 pesos. Ayan, 249 pesos. Try natin. Pero gagawa na din ako ng separate vlog. Try natin mag-makeup kahit di ako magaling. Kasi syempre ngayon, importante na kahit na pretty is feel good. Diba? Feel good. Feel good tayo. Para positive lang. So, ito para sa brows. Naku guys, pasensya na talaga. Gising na. Anong oras na pero gising pa rin silang dalawa. Weekend kasi, kaya masaya sila kapag
they can, stay up late. Then, gising kami. Kasi usually pag ganito, naharap na ako sa computer, sa laptop, for work. Yan, ang ganda niya. Yan, ang ganda. Meron yung spoolie. So, this side, spoolie. Yung ganyan na. Ganda. It must stay here. Mommy. Kita, nag-ano yung lighting. Cute. Cute. And then last one na to. Ito naman yung castor oil. Castor oil kasi talagang hindi naman hindi kami mabuhok. Nice kasi may free siya. May free siya na yung sa buhok para hindi umano yung mga baby hair. Ayan. Yan. May free. May pang-free si castor oil. Iba-iba kasing store to under zalora kayo. Iba-iba yung list. Okay. So, for the castor oil, it's 99 pesos only. Wait, sitting. Look, it's sitting. Wow, great singing. Moyen. A song. Nako, castor oil lang naman. See? You tried. As look at other talents can be. So, ito naman, castor oil for only 99 pesos. Para sa aking eyelash and eyebrow grower. Let's try. Hindi ako nagmamaskara. Yan for eyebrow. Tingnan nyo, diba? Ganyan kanipis ang aking eyebrow. As in, kung hindi ako nagpa-microblade, parang Mona Lisa. Parang Mona Lisa lang talaga. Po. Look, this is a big shampoo comparisons. Wow. Let's watch it. So, are you comparing the shampoos? Comparison. Okay. Yan. So, pwede na rin siya sa eyebrow and sa eyelash. Pero, based naman sa na review ko before, it takes time din naman talaga since it's a natural oil. So, it takes time para makita mo yung result nito. Pero syempre, at least may nita na result kasi wala, di ba? Which one, anak? What do you want to use? Is it okay? Yes, it's So, maganda maglagay nito every night and every morning. So, yun lang guys. Nag-haul lang ako saglit ng mga gastos natin. And thank you for watching. Wala, masarap lang dito kasi alam mo, you know, na masarap ang feeling kapag may pinamimili tayo online at may dumadating. So, thank you again guys. At if hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to hit the subscribe. For more videos. See you next vlog. Okay, pakita ito. See you in next. See you next vlog. Okay, goodbye guys. Say bye ka na. Bye ka na sa video natin. Kapo ka dito. The bar shampoo is tomorrow. And I hold the phone. And I hold the phone. Okay. And Okay, so hi kids, don't forget to like and share and subscribe for more videos
on logo channel, and you can stay on the app. See you next vlog.